Good day mga kadodong. Sa video na to, mag-unboxing tayo. Siguro nakita nyo sa caption kung ano yung unboxing natin. Kaya hindi na patagalin. Let's do this. Happy na si Twitter natin. Tara natin. Yup. This is it. Baka naman. Shimano, baka naman. At ito po ang nasa loob. Shimano 105 FCR 7000 at saka 50-34. Ito po yung crankset, bagong crankset ni Twitter T10-Pro. Kasi po ang tawag doon, ang stock ni Twitter natin is hindi siya 105. Yung ano lang doon, shifter, brake, at saka yung derailleur front and back. Yun lang po yung naka Shimano 105. Kaya inuunti-unti natin ngayon, crankset muna. Saan ito buksan? Let's do this. Dito una. No. Pubukas This is it. As usual, manual. Paano ikabit? Ano pala to? Yung size nito is 172.5. Astig. Yan nga natin. Wow! Nakalubricate na. Tadang! Gloss at saka matte. Ayan yung combination. Nagkagrasa ko Hindi ko na ibalik. Kabit ko naman And this is it. Ito na po yung crankset. Wow. Yan. Kung makikita nyo, FCR 7000 Japan. Galing pa talaga to ng Japan, guys. Price pala nito, kano yun? 198,000 won. 198,000 won. Tapos i-multiply nyo lang ng 0.04, yun na yun sa piso. Ay, ganito siya. Sarang ganyan siya. Saka ngayon pala natin ito i-assemble. A few moments later. So, by the way mga kadudong, natanggal ko na pala yung tinanggal ko na yung dating crankset niya para diretso na lang.
Ito pala yung transit niya dati. Yan. Pro wheel. Yan siya. Ito yung dati. Wala naman pinakaiba, parehas lang naman. Yung ano lang, Shimano na kasi ito. So, ayun. Hindi natin kailangan to lagyan ng lubrication or grease kasi may nakalagay na. Dali lang naman to ikabit eh. Hop. Hop. At saka yung kabila. Bago pala, tanggalin mo na yung lock. Iwagkan muna natin. Tapos tanggalin mo na yung lock. May lock pa kasi yan. Okay, that's it. Yes, sir. So, ayun. Thank you for watching. And please don't forget to subscribe.